Magandang araw mga bata. Para sa ating unang araw, tunog a at s. Salitang magkatugma at pagpapantig. Ano ang tunog? Tukuyin ang nasa larawan at sabihin kung ano ang simulang tunog nito. Mapa, martilyo, apa, aso, sako, sisiw. Ano ang mga tunog ang inyong narinig? Ngayong araw, tayo ay makikinig at magbibigkas ng tula. Pag-aaralan natin ang mga salitang magkatugma. Ang paghahati o pagpapantig ng mga salita at tutukuyin din natin ang unang tunog ng mga salitang napakinggan. Basahin at alamin. Basahin ang pangungusap at tukuyin ang kahulugan ng salitang nakasalungguhit. Kumakabog ang puso ko kapag ako ay kinakabahan. Ano ang ibig sabihin ng kumakabog sa pangungusap? Ang sagot ay A. Tumitibok ng malakas ang puso. Nagulat ang lahat sa kalabog ng nahulog na bote. Ano ang ibig sabihin ng kalabog sa pangungusap? Ang sagot ay B. Malakas na ingay ng bagay na bumagsak. Basahin natin. Bog, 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 ang dibdib ko ay kumakabog. Bog, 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 parang ang puso ko ay sasabog. Bog, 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 ano itong naririnig kong kalabog? Bog, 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 ang bola ko pala sa hagdanan ay patalbog, talbog. Ano ang kumakabog sa tula? Ano ang kanyang narinig? Sa inyong palagay, sino ang nagsasalita sa tula? Ano ang naramdaman ng nagsasalita sa tula? Ilang pantig ang maririnig natin sa salitang puso, dibdib, bola, kalabog, kumakabog. Anong salita sa tula ang magkakatugma? Kumakabog, sasabog. Kalabog, talbog. Tugma o hindi? Mag-thumbs up kung ang pares ng larawan ay magkatugma at thumbs down kung hindi. Ang tugma ay salitang magkapareho
ang tunog. Ang pagtukoy sa tunog ng salita at pantig nito ay mahalaga sa pagbabasa. Gawin natin. Bilugan ang salitang katugma ng unang salita. Gawin natin. Ipantig ang mga sumusunod na salita. Gawin natin. Isulat ang tama o mali. Ikalawang araw. Tunog s at pagbuo ng salita. Anong unang tunog? Sabihin kung anong unang tunog ng mga salita. As, ma, sa, mas, sam. Anong huling tunog? Sabihin kung anong huling tunog ng mga salita. Mesa, atis, siyam, anim, saba. Ano ang nakikita mo? Sabihin kung ano ang pangalan ng mga larawan. Ano ang unang tunog ng mga larawan? Ngayong araw, pag-aaralan natin ang letrang I at ang tunog I. Aalamin din natin kung ano ang mabubuong salita kung papalitan natin ang unang tunog ng salita. Basahin natin. Ibon, isda, ilaw, itlog, ina, ilong, isla, ipis, isa. Iba ang simula. Mag-thumbs up kung ang larawan ay nagsisimula sa tunog I at thumbs down kung hindi. Basahin natin. Bata, mata. Pito, dito. Sako, pako. Pusa, kusa. Bola, lola. Ano ang napansin ninyo sa mga pares ng salita? Tama, ang mga salita ay pinalitan ng tunog upang makabuo ng bagong salita. Kapag pinalitan ng isang tunog, nakabubuo tayo ng bagong salita. Palitan ng tunog. Gamit ang larawan ay palitan ang tunog ng mga salita. Bata, lata. Luto, buto.
balon, talon, suso, puso, tupa, lupa. Ang letrang I ay may tunog na I. Ang hulihang tunog ay tunog sa dulo ng salita. Maaaring makabuo ng bagong salita sa pamamagitan ng pagpapalit ng tunog. Gawin natin kulayan ng dilaw kung ang larawan ay nagsisimula sa I at berde kung hindi. Gawin natin, palitan ang unang letra ng mga sumusunod na salita. Ikatlong araw, tunog ng letrang O at pagsasalaysay ng karanasan. Ano ang simula? Gamit ang larawan, sabihin kung ano ang una, ikalawa at ikatlong mangyayari. Una, ikalawa, ikatlo. Ano ang nakikita mo? Sabihin kung ano ang pangalan ng mga larawan. Saan nagsisimulang letra ang mga larawang ito? Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang letrang O at ang tunog na O. Makikinig din tayo ng kwento tungkol sa pamilya at matututuhan nating isaayos ang mga pangyayari sa tamang pagkakasunod-sunod. Ano-anong paghahanda ang inyong ginagawa bago pumasok sa paaralan? Basahin natin. Si Oscar at ang kanyang orasan. Kring, kring, kring. Biglang tunog ng orasan. Kung kaya si Oscar ay bumangon kaagad upang traffic ay maiwasan. Kanyang inayos ang kama na kanyang pinaghigaan. Dumiretso sa banyo, naligo, nagsipilyo at nagbihis ng kasuotan. Pumunta sa kusina at natuwa sa kanyang nakita. Mayroong okoy, pritong itlog at hotdog ang almusal sa hapag-kainan. Matapos kumain, kinuha niya ang kanyang mga gamit. Isang bag na may mga aklat, lapis, papel, ruler at baonan. Pot, pot, pot. Busina ng auto ni tatay sa labas ng bahay ay naghihintay. Kaya si Oscar humalik at nagpaalam sa nanay. Bago sumakay sa auto
papuntang paaralan. Sino ang bata sa kwento? Ano ang gumising kay Oscar? Saan naganap ang kwento? Kailan naganap ang kwento? Ano ang hinandang almusal ng nanay para kay Oscar? Ano ang ginawa niyang paghahanda bago pumasok sa paaralan? O ba ang simula? Mag-thumbs up kung ang larawan ay nagsisimula sa tunog O at thumbs down kung hindi. Pagsunurin mo. Gamit ang mga larawan, pagsunod-sunurin ang mga pangyayari sa kwento. Una, pangalawa, pangatlo. Ang letrang O ay may tunog na O. Ang paunang tunog ay unang tunog na naririnig sa salita. Ang mga pangyayari sa kwento ay may tamang pagkakasunod-sunod. Gawin natin. Kulayan ng dilaw kung ang larawan ay nagsisimula sa O at berde kung hindi. Gawin natin, isulat sa inyong papel ang letrang O. Ika-4 na araw, tunog ng letrang B, mga bahagi ng aklat at tamang pagbasa. Ano ang nakikita mo? Sabihin kung ano ang pangalan ng mga larawan. Saan nagsisimulang letra ang mga larawang ito? Anong simbolo ito? Sabihin kung anong simbolo ang nasa larawan. Bakit mahalaga ang mga simbolong ito? Kung wala ang mga ito, magkakaroon ba ng kaayusan? Ngayong araw, pag-aaralan natin ang letrang B at ang tunog B, mga pangalan ng mga miyembro ng pamilya. At mga environmental prints na makikita sa ating kapaligiran. Tingnan ang larawan. Papaano ninyo ipinagdiriwang ang inyong kaarawan? Basahin natin. Ang espesyal na araw.
Sabado ng umaga, maagang ginising si Ben ng kanyang nanay. Abala ang buong pamilya sa paghahanda ng mga gamit at pagkain. Sumakay silang lahat sa kanilang auto kasama ang alaga nilang aso na si Bantay. Pagdating nila sa parke, tuwang-tuwa si Ben dahil matagal na niyang gustong makarating doon. Habang namamasyal sila, nakita nila ang mga karatula. Bawal pumitas ng bulaklak. Bawal manghuli ng paru-paro at bawal umapak sa damuhan. Ipinaliwanag ito ni Ate Bettina kay Ben. Nang oras na ng pagkain, inilabas ni Nanay ang cake at sabay-sabay silang umawit ng maligayang pati. Sorpresa pala iyon para sa kaarawan ni Ben. Binigyan din siya ni tatay ng regalong bola. Masayang nagsalo-salo ang pamilya at sinabi ni Ben, "Ito ang pinakamasayang kaarawan ko." Sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Saan sila pupunta? Ano-ano ang nakita ni Ben sa parke? Bakit espesyal ang araw na iyon para kay Ben? Sa kwentong napakinggan, sino-sino ang bumubuo sa pamilya ni Ben? Kayo, sino-sino ang bumubuo sa inyong pamilya? Ang ating pamilya ay binubuo nina tatay, nanay, ate, kuya, bunso, lolo, lola. Piliin ang simbolo. Piliin ang tamang simbolong naglalarawan. Basahin natin. Bulaklak, bubuyog, bola, bahay, buko, baboy, baka, bato, baso. Ang mga simbolo sa paligid ay mahalagang malaman at maintindihan upang maging maayos ang ating paligid. Dapat itong sundin upang maiwasan ang kapahamakan at maging ligtas sa araw-araw.
Gawin natin. Kulayan ng dilaw kung ang larawan ay nagsisimula sa B at berde kung hindi. Gawin natin. Isulat sa inyong papel ang letrang B. Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Hanggang sa muling pag-aaral ng asignaturang Reading and Literacy. Paalam!